So, malawak to dito guys. Fish pond siya. Ayan. Mula dito sa waterfalls. Ayan. Pupunta dyan. Ayan yung mga isda. Tapos, dito yan siya. Ayan. Dyan. Akit ako dito. Yeah! Ayan. Ayun. Meron din parang tulay-tulay dun banda. Ito yung view niya. Tapos, meron siyang itong kubo. Tapos, yung building doon. Tapos, may building din dito. Ayan. Malawak to siya. Malawak. Yes, may nakita akong ibon. Ayan. Ayan siya. Sana wag lumipad. Ayun, lumipad siya. Ayun. Ang cute. Tapos ito na siya. Ayan o. Dito. Ayan. Ayan. Dan. Tapos meron siyang pahagdan. Char. Dan. Tapos pag dito tayo, umano, ayan. Makikita natin, yun. Tapos itong mga purple na flowers na pagkaganda-ganda. Ayan. Yan. Yung orange na fish. Tapos ito. May pagong. Ayan. Tilapia. Tilapia. Ayan yung pagong. Kapitan natin. Ayan sila, oh.